Superman, Wenzel, Junjun. Madilim kasi matutulog na ako. Matutulog na ako kaya madilim. David Lin, Gaudi, over with first like Bolit, Miguel Absiata. Have a blessed day and stay connected from David Lin. Guys, thank you. Walang ilaw. Guys, walang ilaw. Madilim sa amin, oh. O sige. Wait lang ha, kunin ko yung ano. Junjun Linsag. Salamat sa pagkaway-kaway.
Junjun from Winsen, Bulit Pina dan with Bakas from Winsel. Naku, naantok na. Naantok na. Baka makatulugan ko na naman, uy. Baka makatulog na naman si ako. Hindi ko na naman mabuksan yung ano. Yung pandikit ko hindi na naman nababuksan. I-restart ko nga. Salamat Winsel, salamat Junjun, Sis RB. Salamat sa pakaway-kaway. Dana ako ati sa dalawang bisita mo. Salamat Winsel. Winsel, salamat ng marami. Ang sipag-sipag mo, Winsel. Hindi ka napapagod. Kanina hindi ako nakapagdikit kasi nasa labas kami. Walang data doon. Naubusan ako ng data. Kanina ka pa, nagra-round-round. Panay support mo sa mga kapatidan. To this dot wala kasi work. Ay, wala kang work. Buti naman wala kang work, no? Dito, maraming work. Ang tatamad nila kasi eh. Oo, nag-i-enjoy. Oo, Ate Ima, nag-i-enjoy. Oo, tama lang yan. Basta may kami pag aalis din yung mga amo namin. Nagbabakasyon. Hindi ko alam kung kailan. Ito yatang August. Babakasyon sila. Pag stress na ako, stop mo na. Huwag kang ma-stress. Huwag kang ma-stress para hindi masira ang beauty, 'di ba? Kailangan tawa ng tawa pa maski na may problema. Pinatay ko yung ilaw. Masakit sa mata eh. Mas stress pa sa YouTube, YT kaysa sa work ko. Ay, sinabi mo. Oo, totoo yan. Pero, naman eh, pag may mga kaibigan naman, yung parang lang ba, libangan. O, di ba? Libangan. Stress pag hindi ka yung
halimbawa, malalagasan ka, tapos ano pa ba, tagal-tagal pa ang watch hour. Siyempre stress iniisip mo yung ano, kung kailan ka 'di ka pa monetize, Winsel? Randy Salvador Harang host, salamat sa paharang mo. Bongski, Likap TV, thumbs up dan host. Salamat sir sa thumbs up. Tamsak Harang from Pugak. Salamat Pugak. Ano Pugak, igawan mo nga ako ng ano, intro yung nagtatambling. Yung nagtatambling-tambling ba? Ang galing mo gumawa ng ano eh. Mukbang ni Lolo. Oo nga. Good morning ba? Good evening. Natatakpan kasi ng ano eh. Patamsak po guys sa upcoming LS ko. Oo, patamsak. Tamsak natin si ano. Saglit lang. Hindi ko kasi mabuksan yung ano, ipang tamsak ko. Ayan. Wala na. Ayun. Hmm. Grabe. Hindi mabuksan. Asan na si Bolly? Natatamsakan ko rin. Saan na siya? Wala na siya. Natatabunan. Iyak ko nga saglit. Maski na, ano lang. Kaso hindi ako makano. Panay. Ay, nako. Inaantok na nga eh. Dito nga muna ako kay David. Yung nauna. Saan na yun? Hindi ako makapin. Iwan ko ba? O ayan, pin. Pin ko nga saglit si, ano, at matamsakan. O ayan, nag-stop na yung balon. Tamsak 106. David Lane and subscribe for you. Takot. Ano ito? Tako. Watching. Watching Sir David. Hindi ko alam, sir ka kung yun pala babae. Watching here. Matamsakan ko mas kinamig. Ano lang, saglit lang. Dan David. Kay Bullet naman. Tamsak Kingdom. Tower Riyadh. Watching Bullet. And Banana.
Pugak yung ano mo, hinahanap ko yun pa hindi lumalabas sa ano ko, notification. Naka naka-ano, bill all ako, eh, sa inyong lahat. Kung hindi ibababa ni Sir Likat, hindi ko ano, makikita. Tamsakan ko si ano, Randy Salvador, tamsak 3 and banana. Tatatlo pa lang ang tamsak mo. Tatamsakan natin ng marami yan. Wawa naman ikaw, uy. Sana yung mga ba't iba ang lumabas? Guys, thank you. Patrick Games. Hi, sir. Napasyal si sir. Ano, kaya ano ba yun? Nabubulol ako. Nag-stop yung ano ko, balon. Hindi ako maka-touch o. Ano ba yan? Naghang kasi. Bigyan kita ng jacket eh. Ayan. Patrick Gamer, salamat. Salamat. Superman. Gian Bukal, Pugak. Kasi ala buhok. Idol Patrick. Anong walang buhok? Pugak, wala kang buhok pero ang pogi mo naman, di ba? Sir Pugak. Hello po, Romel Perez. Wenzel. Pugo. Pugo, ikaw talaga sir. Sorry, may ano, mayroon yung paubo-ubo. Dikitan ko yung ano, dikitan ko yung mga pumupunta sa bahay. David Ling, 107 tamsak. Naku, natampunan na. Natampunan na.
Tamsak sa ano, Randy, tamsak 5. Nag-stop na yung lobo ko, oh. Wait lang guys, magko-connect si Ate Emma. Okay. Romel, nandito ako sa bahay mo. Ning Igay, Ginalyn, Tari Pilikat. Salamat, salamat sa inyo. Connect na naman. Winsel, tawa-tawa. Salamat, Romel Perez. Saglit lang. At saan na yung mga ano, didikitan ko. Yan. Salamat, Sir Likat. Palagi kang nagsusupport. Romel Perez, ayan. Dana ko sa'yo, ha. Banana. All about food and travel. Okay. Wait lang. Guys, connect to each other. Naghang naghang yung ano ko. Taglit natin.
108 thumbs up, the Bidlin, and banana. Chibok, salamat. Sniper Nutri, salamat. Gina Lindariti, salamat. Superman, all about Eve. Ay, all about. Ay, all about, ano ba na yan? Naalala ko si Sis Eva. All about food. Dahil to, dan sa'yo. Ay, dan. Ano ko ba yan? Naantok na si Ate Eva kasi. Watching here. Oo, sige lang. Sir Romel, ano, sige, bibigyan kita. Don't worry. Minsan, inom ka ng gamot every 4 hours, 500 Panadrex. Ate Eva, antok ikaw. Oo, naantok na talaga ako. Naku, Wensil, huwag yung luklukuin si Ate Eva. Ay, naku. Huwag yung lulukuin-lukuin yan. Ako bibihira lang tumawa pero wagas na akong tumawa. Wagas pag tumawa si Ate Emma. Oh. Walang makakapatawa sa akin kundi kayo-kayo lang. Ano ba yan? Hindi ko maano yung ano mo, Romel, oh. Can't load link, sabi niya. Ba't di ko makuha-kuha yung ano mo? Ilang pindot na ako, oh. Can load link. Kanina, kinuha kita sa GoTo channel, eh. Kaya nakuha ko. Oh, may diferensya yung ano ko. Mobile ko na naman. Ay, nako. Tapos naduduling. Tapos naduduling-duling na ako eh. Ayan, kasi bakit abs ka daw sabi. Nauulit-ulit kong nababasa yung nasa taas. Rumit, hindi ko maano yung ano. Pag si, pag sa taas. Okay naman kay ano, David din. Sana po, baka po may magbigay dyan ng, ano yan, watch hour kasi kukunti pa lang po yung aking 170 pa lang. Sana po madagdagan. Madadagdagan yan. Ano, Romel, padadagdagan yan. Okay, tingnan ko nga, kukunin ko nga yung ano.
Magtiyaga-tiyaga ka lang na ano, lakad-lakad. Malay mo kung malay mo kung makaapak ka diyan ng ano, 'di malaki ang watch hour mo. Puntahan kita sa bahay mo. Ayan, na-open na. Ano ba 'yan? Holography. 'Di ba kahapon nandito ka na, holography. Si holography naman ito. Tangtang, pangarap na natupad. O 39 ay 40 thumbs up. Tsaka banana ah. Guys, salamat. Mag-ilis ka lang, Romel. Oo, mag-ilis ka lang, Romel. Ano, isalang mo yung ano mo. Maski na silent lang. Tignan mo. Maski na iwan mo lang dyan sa tabi. Meron at merong ano, mahagilap na WhatsApp. Naku, naghahang. Oh, ala. Muntik ko nang natouch yung ano. Sana nga po madadagdagan iyan. Mag-live ka, idol. Tsaka hinay-hinay lang. O sabi ni Sir Pugak. O, ang daming mag-advise sa'yo dito. Mababait ang mga ano dito. Ano, Romil. Mababait sila. Ano lang, palagi nilang pinapatawa si Ate Ima. Kaya yan. Ayun, winawatch ko yung ano mo ah. Pasyalan mo sila. Romel, pasyalan mo sila pa. I-bill mo silang lahat. Tapos, pag mag-ano sila, mag-LS sila, pasyal ka para madagdagan pati anong mo, banana mo. Sariling kanta ko po yan, idol, laban ko po yan sa Viva Plus. Oh, habaan mo din video mo, mga 10 minutes pataas. Oh, habaan mo daw. Ito mahaba din ito, oh, winawatch ko. Ay, hindi, 3 minutes lang. 3 minutes lang itong ano mo, oh, winawatch ko. Romel, whole day, whole night. LS pa. O, ayan, tinuturuan ka na nila, ano, Romel. Pang-anim po ako dyan, idol. Oh, ba't hindi mo nakuha ang first? Ikaw naman. Ba't pang-anim? At least meron, no? Pang-anim ka na. Sa susunod, galingan mo. Ayun, tapos na. Makakamit mo yan ang watch hour from triple 13 lang. Mag-premiere ka na, gaya ng premiere ko. From Pugak. Thumbs up dan. Oo nga po. Oo, madali lang Pugak. Maski na ibitin, ay hindi. Romel, madali lang. Maski na ibitin mo yung cellphone mo sa puno ka. Makakakuha ka ng watch hour. Ay, nako.
Premier at LS gawin mo, sabi ni ano, Triple. Na di naman po ako maalam, idol. Ako rin, ako rin Romel, hindi rin ako maalam. Ako hindi rin ako maalam hanggang sa natuto ako ng ano, palagi akong ano, kasi wala, nag-iisa lang ako ah. Pag may nakita akong naka-live dyan, pupuntahan ko. Oh, nakikinig lang ako, nagla-like ako tapos hindi ako nagbababa ng bahay ko. Sila ang kumukuha ng bahay ko hanggang sa naparami yung bahay ko. Kasi ginagamit ko yung ano ko, main channel ko kasi wala naman akong ano dati, yung Ninja. Hanggang sa ito, tumaas. Tapos ngayon lang ako nag-LS, wala pang ano, kilang la. Sorry ha, nag-uubo ako. Sa kakainom ng ano, tubig na malamig. Sus, oo, pare-parehas lang din tayo. Ako rin walang maalam dati. Ngayon lang, kailan lang ako nag-start na mag-LS. Wala pang ano, siguro. Basta, sakit lang, harang. Salamat sa harang, mag-premiere ka ng 5 hours. Oh, kaya ay, hindi. Oo, mag-premiere ka na. Kahit na mahaba, tinutumba pag madami. Nalalama, sabi ni Pugat. Itumba muna, Idol Pugat. Agree, Calves. Dan na po ako kay Idol Trip at kay Idol Pugat. Oo, i-bill mo silang lahat at bisitahin mo sila. Mag-a-appear yan sa notification mo. Sabay, ano, isda-isda ka, mangisda. Tiyagaan lang dito, Idol Romil, from Preferred. Yan sa LS mo, magwalwal ka ng kanta. O yan, ano ka, kaya sayaw-sayaw ka. Kasi marunong ka naman. Kaya nga po, Idol Pugat, sabi niya. Dati dikit na ako sa iyo, Idol Romil. Ayan. Ala, namatay. Napatay yung pang ano ko. Nakalimutan ko kasi mamaya Romel, ano kita. Ipasalang kita. Ay, hindi, tulog na. Tulog na pala yung ano. Tatlo kasi ang ano computer niya. Sasalang. Holography. Premiere, ayan. Guys, connect to each other. Wala yung ano ko. Nag-ano na naman yung pangdikit ko. Ano ba yan? Asan na yung ano, cellphone na yun? Ay, hindi pa po ako tulog. Opo, dancer naman din po ako kaso dati ba. Kaya lang, ano, baka makapiright ka pag ano.
Sabi mo, di ka maalam din na katulad ko. Sir Likap, labas ako. Ay, naku, ano ba yan? May bisita na naman yung amo ko. Puyat na naman. Uy, uy. May bisita palagi sila. Dami ko kayang gawa. Daming gawa si Ate Emma. Magbubukas ako ng pintuan. Ganito sa ginagawa ko. Tapos, yan, pupuntahan ka namin, ganon. Pag, maski na walang, ano, kung gusto mong marites, mag, makimarites ka. Tulad nito, nagmamarites tayo pero about about sa pagtuturo. Huwag kang ng music kasi para hindi ka sabi ni Sir Likap. Alagaan mo yung mo kasi ka na, 1,000 ang sub mo na, di ba? Tapos pag makapiright ka, wala na. Pakinggan mo sila yung sinasabi nila para matulog. Hi, Sislin. Nakatulog din ako sa'yo. Di ba kumakanta ka? Tapos, kasi naglulukso-lukso ako sa'yo at saka kay Sir Likap, di ba? Nung tig-isa kayo ng tapos nakatulog naman na ako. Hindi pa kami nakarating sa, saan ba yun? Pupuntahan natin sa Likap. Ay, nako. Sa ba yun? Sa Africa, Di pa kami nakarating sa Africa. Sa India pa lang yata. Mamaya dikitan kita Romel Pog. Maski na didikitan kita. Mamaya pero kasi yung ko cellphone ko. Na isa. Palaging nalulubat. Kasi luma na yun eh. Basta marami kang load. Romel. Sir Romel. O kaya'y wifi di maganda.
10,000,000. G. Oro. Mag-open ako ng easy at saka may bisita. Ako, maya-maya. Nandiyan na sila. Inayos ko yung Lito. Boy got you. Nakarating tayo sa Africa. Kaso nakatulog ka. Naiwan ako, oh. Nakatulog. Chipbook from Winsel. Pugak TV. May shout out from Lito Bus. Butangera vlog. Miga. Ano ba yan? Miga love shout out po Ate Ima. From Ma'am Butangera. Salamat Ma'am Butangera. Akala ko tulog ka na. Ayan, tawa si Romel Perez. Nagwala na yung cellphone kong pandikit ko, hindi na makadikit.
Paul Pacdan, Romel Perez, Miguel shout out from Sir Licat, Sniper ni Tris. Salamat, Quatro Cantos. Quatro Cantos ang tawag ko eh, hindi ano eh. Idol Likat Dan na po ako sa iyo, Idol from Romel. Lito Bas, SW, Lito Bas is connected. Holography, premiere daw. Hindi ako makakunik. Pulpak dan mambutangir daw. Vlog, Miguel shoutout from Likap Kitchen. Ayan, si Winsel, happy palagi. Buti pa si Winsel palaging ano, happy. Nag, wala siyang kasama, nag-iisa daw sa ano, bahay. May bisita kami na naman. Ayan, yung amo ko may bisita. Pagod na si Ate Ima. Pagod na si Ate Ima, oh. Pagod na kaya. Daming trabaho. Kumusta, host? Lito Bas Vlog, Mix Vlog. Okay lang. Ito, buhay pa rin. Ako naman hanggat na di pa inaantok dito na muna ako sa live ni Ate Ma. Salamat, Romil. Mamaya kita dikitan kasi ano, pag mag-in na ako. Pag tinikitan kita, wala na. Mag-in na itong ano, main channel ko. Kaya nandyan yung mga, bigyan kita ng ano, ilan na ang nadikit ko sa'yo, dadalawa pa lang ano. Baka 15 lang ang may bibigay ko sa'yo. Nag-aano pa lang, nag-charge pa yung phone kong isa. Romel, makinig ka na lang diyan sa mga sinasabi ng mga ano, yan, gayahin mo yung sinasabi nila. Mag-umpisa ka nang mag-LS, ano, Romel, para madaling lumaki yung WhatsApp mo.
Romel Dan from Winsel. Tamsak Post. Jingski Vlog. Salamat. Naghang yung ano ko kaya hindi ko ma-touch. O, diba? Abay, abay. Harang. Salamat sa paharang. Jingski. Likap o TW po from Lito Bus. Yung nakasampay, hindi na mapapalitan. Ano ba yan? Holography daw, Premiere. Ano ba yan? Hindi ko ma-touch na. Hindi ko mababa yung nakapin para palitan. Na di nagalaw yung lobo mo, Ate Ima. Napagod na ata, Ate Ima. Oo, kanina, undi. O, ngayon, gumagalaw na. Naghahang pati. Naghahang na rin. Umiikot ang live mo, host. Guys, salamat sa inyong lahat. Ning Igay, Sniper ni Tris, Likat ni Kitchen. Guys, connect to each other. Gusto kong i-connect, gusto kong kayo kaso wala. Pagod na rin yung akong cellphone. Pagod na pati cellphone, napagod na pati si Ate Ima.
Romel Perez Dan with Bakas from Witzel, Bongski, Likat, Ate Wins, Dan na rin po ako. Parehas sa'yo ate from Romel. Alisin ko muna yung nakapin. Baka nag-iikot-ikot na yung may bisita ang amo ko kayo, pinadalian ko itong ano. Thank you, Romel from Winsel. Jingski Vlog done with Bakas from Winsel. Ginalin Taripi. Matambay lang po. Naka-video po ako. Sige lang po yung mga busy. May ginagawa lang na masaya, joke. May ginagawang masaya daw. Dan sa nakapin, kanina hosted with Bakas. Nalis ko na kasi, ano, sinsya kayo guys, hindi ko kayo nadikitan. Hindi naman ako naka-connect na naman. Gawa ng naglobat. Nakalimutan ko kaninang i-charge. Umalis kami kanina eh. Lucio, done na po sa'yo. May Bakas from Lito.
Lucio daw, sinong si Lucio? Huwag niyo kong patawanin, Bangingin na, Winsel. Bangingin na daw from Winsel. Namadalian ko kasi darating na yung amo ko, yung mga bisita. Ayan, maraming may bisita. Nasaan na ako ngayon? 8:52 PM Saudi time. Dito naman 9:57. Time to Dubai 9:57. Bangingin na daw sabi niya. 2 AM na. Uy, hala, Winsel, 2 AM na dyan sa Malaysia. Malaysia, magkaparehas ba sa Pilipinas, di ba, Winsel? Nag-start na naman. Logi daw si Winsel. Logi. Logi si Winsel. Hala, kayo dyan. Oh. Si Winsel ang sipag. Sipag talaga ni Winsel. Lahat ng sinuportahan niya. Lahat ng mga nakikita kong sinusuportahan niya. Ang dami niyang pinupuntahan. Suportado. Buti hindi ka busy. Pag ako busy rin. Pag hindi ako busy rin, lahat din pupuntahan ko. Hindi pwedeng hindi. Oh, diba? Dito palaging may bisita.
Walang pasok kaya may bisita. Ngayon gagawin ko na lahat kahit di ko kilala nakabil kasi. Ay, oo. Ganun talaga, Wilson. Pag ano, pupuntahan ka rin naman nila, di ba? Kaso, mag-live ka. Mag-live ka, Wilson. Salamat po, Idolika, from Romel. Guys, maraming salamat sa pag-isti kay Ate Emma. Lugi daw si Winsel. Nagre-reklamo na si Winsel. Diba, Winsel? Sipag. Mga langga. Mga langga daw, mga langga. Salamat po sa mga dumikit stay connected, mga langga. Anong salita nyo, Sir, ano, Sir Likap? Sir Robert? Ning Igay, salamat. Paway-paway. Sige. Romel, basta free ako, puntahan kita. From Winsel. Idol, Lito Bas, salamat po. Nakadan na rin po ako sa'yo. O, ganyan, Romel. Ano, kasi yung mga iba, pag dinikitan mo, iiwan ka na, hindi sila magdidikit. Buti marunong kang ano, para gustong-gusto ka ng mga kapatiran, o, di ba? Laguna ka pala. Sinong Laguna? Si Ann Bukal. Salamat. Oo, mag-live ka. Ano, Romel. Puntahan ka namin. Basta makita naming naka-live si Romel, ayan, pupuntahan namin, ikaw. Doon. Tapos maski na mga bisita, pag may mga bisita, ganun. O, di ba? Sasaglit sila. Kung dikitan sila, yan, magtatagal sila siguro. Basta mag-connect-connect. Iba kasi 2 days magsukli. Rampugak. Nisyo ko. Hello. Thank you. Nishiko, thank you. Salamat. Kuya Aw, inaanak. Gising ka pa? Ano ng oras diyan sa Pilipinas? Sa mga ano na, 2 PM na sa Pilipinas ba? Iba 1 month na wala pa. From Winsel. Pugak TV, ha ha ha, bosit. Natawa ako sa comment mo sa video ko. Salamat. From J. Oro. Ano, J. Oro, mapapatawa lang. Magaling silang magpatawa. Pati si Ate Ima nga, pinapatawa nila eh. Ako hindi ako pala tawa pero natatawa na ako sa kanila.
Patamsak dikit bakas lang balikan ko kayo from Igay, Ling Igay. Yan ka pa pala ito from Pugat. Drasen, Bulaga, Pugak, Jero, ano, G, Oro. Mamaya ano, mag-stop ako kasi may bisita. Wala pa, inaantay ko pa. Aba, Drasen, from Bugak. Sniper ni Tris. Guys, salamat sa inyo. Salamat sa support. Mga kapatid, buti, buti nakatulog na si Pudpats. Kasi ang galing-galing niyang ang galing kaya niyang magpapatawa. Ano ba yan? Ate Wenzel, from Drasen, Mabunay. Nina Tari, Pelikap, Dan Dikit, with Bakas, Polpak, from Jeng Ski Vlog. Guys, maraming salamat sa support nyo. Hayaan mo ang bisita, ang mahalaga. Makamarites, ayan ka na naman, Drasen. Sige, magmarites na naman. Winsel, ayan, tawa si Winsel. Kuya Pugak, tawa si Drasen. Ate Ima, nawili ka sa to. Ay, oo. Yung mga anak mo, Ate Ning, pinapatawa ako ng mga anak mo. Grabe, nagmana sa'yo. Hindi talaga ako pala tawa, kung tutusin. Dito lang ako natawa. Baka ano yan, mapanood ng mga anak ko yung tatawa ko. Ay naku. Hala, sabi nila. Nabubuwang na si nabubuwang na si Mami. Tawa ng tawa kanila siguro. Tulog na si Bunsoy. Oo, ano ng oras diyan eh. Mamaya ka na po mag-exit. Sabi ni Romel. Tawa si Ate Ning. Ate Ima, ano, puro iyak lang. Oo nga, no. Dati rin ako iyak din ako. Malungkotin. Maskot kasi si Puds dati. Oh, maskot ba? Magsalang lang ako ng tiyay. Ang bisita pakainin. Ang bisita pakainin mo pa pero ang pagbaritis. Bunganga mo lang ang iyong ibo. Nga ate iba. Oo nga, hindi mapapanis. Dito wala. Yung kasama ko, hindi kami nag-ano. Yung kasama ko, hindi kami nag-ano, yung pagtrabaho-trabaho. Wala yung maritisan. Pero nung ano lang, at saka lang siya nagkaano nung nagalit. Nagalit siya sa isang tao. Nishiko, new upload. Guys, connect to each other. Sayang yung habang nagmamaritisan. Kay pinapatawa na naman ako ng mga kapatid ko. Meron akong dito na tinda na chinichismisan pusit at may kalderetang chismoso. Joke lang. Magsalang ako ng Magkape tayo. Guys, sino ang gusto magkape? Ako sasalang ako ng kape. Puntahan nyo dito ha. Magsalang ako ng kape.
Ate Ima, aantay kami ni Bud sa Delmo, ha? Loko-loko talaga si ano, loko-loko yun si Budbats kung ano-anong nasasabi. Hindi naman pwedeng sabihin yung mga gano'n na mamaya nagkatotoo ng ano, 'di ba? Nakulong. Di, sinong mananagot nun, Winsel? Gusto daw niyang magpakulong ng dahil sa 50,000 daw. Loko-loko talaga siya, no? Pero walang magpapakulong ng ganoon. Salamat ning Igay, ning mag-timpla ako ng chai. Kasi mamaya pag nandiyan na sila, mag-in na ako. Kaya maraming bisita. Puyat na naman. Alam niyo kung hanggang kailan matapos. Hanggang alas 3, kung minsan alas 4. Yung bisita ni amo ko, mga kaibigan niya. $13 million in the house. Salamat, guys. Nag-iwan po ako ng bakas. Idol ba o Isol? Ning Igay. Explorer. Ano, gising ka pa? Gising ka pa? Eh, may lakad ka pa bukas. Ay, bukas na pala ngayon. Ay, dyan. Lito Bus, still watching. Harang host, salamat sa paharang. Palayasin mo, Ate Ima, sabihin mo hindi pa ako tapos mag-live. Sinong palayasin? Yung mga bisita. Yung mga bisita ng amo ko. Mamaya, mga alas 11, nandito na sila. Anong oras na dito? alas 10 na dito. 10, 12 ng gabi dito. Mamaya alas 11, nandyan na sila. Alam nyo ang ginagawa ng mga bisita ng amo ko? May ano kasi, dyan sa Majilis, doon sa pinag-aaroon ko kung minsan. Nagsisisya sila. Pero yung mga bisita nila, malalaki ang ano nila, malalaki ang rank nila. Kung minsan magbigay sila ng ano, mga pangmeryenda. Oh, 'di ba? Magbigay sila ng 50, 20. Pag-ipunin mo 'yon, oh, malaki na rin. Dito sa Cebu to AM13. Kaya nga matulog na kayo. Matulog, wag magpuyat. Yung mga bisita po, paalisin nyo muna po. Sabihin niyo po, idol, mamaya na kayo mag-usap. Kasi nagla-live ako, ganun lang yun. Ate Ima. Oo nga na, alam mo, kapatid Romil, nagla-live akong ganito. Nadatnan ako ng amo ko na nagla-live. Pero okay lang sa kanila. Anong ginagawa mo? Sabi niya, video. Sabing ganun. Ganun lang. Palayasin mo, Ate Imang bisita. Tapos, takpan mo lang tinga mo. Kung pagalitan ka ng amo. Hindi sila nagagalit. Wala, hindi marunong magalit. Ako pang magagalit nga eh. Yes, ako pang magagalit. Tutulugan ko na sila mamaya. Pag gawan ko lang sila ng chai,
Yung maiinom ba, mga gawa, mga Turkish o kaya mga chai halid. Tapos iiwan ko na, ihanda ko lang yung mga baso doon. Kasi bawal naman ano, makipag-anuhan ka diyan, basta ilagay mo lang doon. Bawal din. Pinagalitan ko na nga yun minsan yung ama ko, maski na sino sa kanila. Yung tama lang ba, hindi naman galit na ano, yung pang-aaral, yun gano'n. Sal, Litubas, Ning Igay, Salamat, Wenzel, Sniper, Nishiko. Ako wala akong pangdikit. Sa susunod ano, dikitan ko kayo kasi naglobat yung ano, naglobat yung pangdikit ko. Umalis kami kanina hindi ko ano, nai-charge na naman. Sige po Idol Ning Igay, salamat po from Romil. Romel Perez, balikan kita from Ning Igay. Holography. Ayan si holography. Dikit-dikit daw. Maggawa na ako ng ano, chai para iwan ko na doon sa Magic. Kaya salamat sa nag-stay. Kuya inaanak, salamat sa pag-kaway-kaway. Anita Flora, new upload. Guys, ayan si ano, sis Anita. Hello everyone. Magkunik-kunik ka lang dyan, Romil, kung nandyan ka pa. Kung hindi ka pa, ano, kakunik kay, ano, Ma'am Anita. Para tumaas yung, ano mo. Mag-practice ka ng, ano, Chian Bukal. Kapatid Romil, mag-practice ka ng mag-live. Maski na silent lang ba.
Asan na kayo? Asan na? Tambay na, Ate Ima. Salamat, Russell. Explorer. Matulog na. Yung mga taga Pilipinas. Alas, alas 2 na diyan yata, Idol Anita Flora, dan na po ako sa'yo. Nag-iwan na rin po ako ng bakas from Ate Ima. From Romil Camo. OTW Romil from Ma'am Anita. Chibox, yan, Drasen. Sabi ni Windsor. Romel Perez dan with bakas sa highlight video mo from Ning Igay. Salamat po Idol Anita Flora and Idol Ning Igay. Salamat po from Romel. Yung Romel, yung for this ago na highlight sabi ni Ning Igay. Pasilip po from Kuya Aw. Oy Romel, andyan ka pa, dikitan mo si Kuya Aw. Dikitan mo yung mga niya. Babalikan ka niya. Holography, umbong final this semana. Ayan. Taga Malaysia, paano Ate Ima? Magkaparehas, Winsel, magkaparehas ang time ng Malaysia at saka Pilipinas. Magkaparehas ba? Alas 2 na rin yan, di ba? Palalab po, bakas lang po, balikan po kayo from Ning Igay. O, na pala dyan sa Pilipinas, alas 2 na. Kingski, Anita Flora, Dan Dikit. Si Kuya, dikitan mo. Romel, kapatid Romel, si Kuya, didikitan ka niyan, babalikan ka. Romel Pers, ayan, Dan from Anita. O, di ba, ang dami mo ng dami mo ng fans, di ba? Kapatid Romel. Siyempre, iwawats nila yung mo, didagdag. O, ating gym time din. O, di, puyat ka na palagi, Winsel. Naku, si Winsel ang sipag-sipag. Dan na lahat. Din po ako sa lahat. Oo. Pag sila, puntahan mo sila. Pag mag-ilis sila, puntahan mo sila para pag mag-ilis ka rin, pupuntahan ka rin nila. Ganun lang. Sniper 3, salamat. Explorer, salamat sa pagpuyat-puyat yan. Nakadan na rin po ako, idol, sa views naman po nito, mga idol. From Romel. Kuya, dan sa'yo, from Ning Igay. Palalam po, sabi ni Ma'am Ning. Ate Ning. Jinski. Kuya Aw vlog po, tamsak dan dating dikit from Jinski. Jinski vlog dan from Ma'am Anita. Guys, salamat sa inyo. Next time ko kayo didikitan pag mag-okay na yung basta nandyan kayo lang. Okay,
Puntahan ko kayo sa bahay niyo rin, sa mga live niyo. OTW ning Igay from Ma'am Anita Flora. Nagpasa lang ako maghahanda ako ng ano, lalagay ko doon sa ano. Malapit na tayong mag-in. Mga kapatid. News. Tara. Two AM sa Philippines. Oo nga. Di pa kayo tulog. Sniper 3, salamat. Gioro, Anita Flora, Dan po. Mr. Cupido, Kabsat. Mega love shout out, Kabsat. Sniper 3, salamat sa pabidji-bidji. Cian Bukal, salamat din. Holography, saang bansa kaya ito? Umaga kaya sa kanila? $32 tamsak, salamat. 11 million in the house. Jingsky Vlog, Ate Egypt dan dikit with bakas from Jinsky. Oo ba naman? Tanong lang po, pwede po ba mag-LS kahit na matutulog, idol? Pwede, maski naiwan mo. Maski iwan mo dyan na mag-isa, pwede. Tignan mo yung si ano, yung mga, di ba si Drasen? Nag-connect ka na ba sa kay Drasen? Ganun. Tignan mo yung ano niya, live niya rin. Maski matulog ka na. Kung may magdikit-dikit man dyan, sila-sila na lang. Halimbawa ko, gusto ko nang matulog, oh. Kayo na lang dyan maiwan, magdikit-dikit na lang kayo dyan. Ganun. Ate Egypt Dan from Anita Flora. Jingsky Vlog po, from G. Oro. Anita Flores, Dan na po. Sinong Anita Flores? Flora. Anita Flora. Kala ko Flores. Flores ang sabi niya. Anita Flora. Dan na po kanina from G. Oro.
Salamat po, idol. Matagal na po akong makadikit kay Idol Drazen. Oo, gano'n. Tignan mo yung mga ginagawa nila. Kabsat, kabsat, kabsat. Romel, puwede ganyan. Ginawa ng marami. Tinulungan sila Silent LS nila. From Anita Flora. Oo, tignan mo. Kinig ka lang sa mga sasabihin nila ano, kapatid Romel. Kasi kung alam nilang ano, eh, maliit pa ang bahay mo, mayroon pang mga nagse-send sa'yo ng ano, mga ano ba 'yun, yung sticker ba 'yun, chatter. Nagdidikitan ka pa ng mga ano, papalipad ka ako pala. 'Yan ang hindi ko maano-ano, eh, yung palipad, eh. Gusto kong magpalipad, kaso ang hinahanap pa sa akin code. Ano ba 'yan? Na 'di naman po ako maalam. Oo, lahat tayo hindi maalam na sa umpisa lahat tayo, kapatid Romel, nag-umpisa sa hindi maalam. Ako rin nung nag-umpisa ako hindi ako maalam. Kauumpisa ko pa nga lang nag-ano, eh, LS, siguro wala pang 2 buwan. Wala pa akong 2 buwan, baka magdadalawang buwan lang ako. Kasi tinuruan lang din ako. Lumaki ang bahay ko kasi dinidikitan ako. Ang ginagamit ko yung main channel ko. Nandun lang ako 'pag busy-busy, pakaway-kaway. Tapos ano, kinuha nila yung bahay ko, dinikitan nila. Oh, tapos yun, dinikitan ko rin sila. Hindi ko alam, biglang lumaki yung bahay ko. Hindi naman ako nakikipag-barteran. Tamad ako sa mga ganyan, ayokong makipag-barteran. Barteran yung palakihan ng load, ano ba yan, yung kung halimbawa may 10 ka, gano'n, papalitan mo rin ng 10. Kasi nakikita ko sa mga ano, eh, sa mga live. Tiyan bukal, mag-silent ka ganito sa akin, oh. Iwan mo lang diyan kung saan mo gustong iwan. I-unmute mo kung gusto mo, silent ganito. Kung gusto mong walang marinig, i-silent mo lang. Lahat lahat nandiyan, tuturuan ka ng mga 'yan. Biyahirong Guro, from Anita, Flora. Jinxky Vlog, salamat po from Gioro. 17 million in the house. Salamat. Maraming salamat sa pagtambay kay Ate Emma. Malapit na ako nga, Ate Emma, nakilala ko si Ate Egypt. Bahay ko 30 lang. 2 months ago lang ata. Oo. Ano lang yung bahay mo, ah. Nung nakilala ka namin maliit lang. Tapos nilalakad nila. Dinikitan nga namin 'yan, eh, para lang lumaki Wenzel.
Dati hindi pa kita kilala rin. Ah, dati hindi kita kilala, sino maski na hindi ko kilala, sige dikit ng dikit. Lalo na sa maliliit na ano, bahay, yun. Tapos si ano rin na nilakad niya yung ano, gi ano pa ba, nilakad niya yung ano mo, bahay mo. Oo, magdikit ka lang sa mga LS, kung sino yung makita mo doon. Pero may mga ano, budol, kapatid Romel may budol. Didikitan mo pero hindi sila mag-ano, pero okey lang yun. At least alam mo na kung sino sila, gano'n. Kasi marami, eh, maraming nagrereklamo, budol sila. Pero itong mga ano, hindi sila budol, didikitan ka didikitan. 'Pag sa mga ibang mga ano, kasi magkakakilala na kami, eh, yung mga kaibigan. Kung minsan tamad na silang mag-ano, maritisan na lang daw. Pero about sa ano, hindi naman marites na yung mga ikakasama. Ako nag-graduate ako kay ano, Kuya Aw, yung nandiyan. Nag-graduate ako diyan, eh, pinag-graduate niya ako. Diyan ako nangisda. Nag-stay ako doon, pabalik-balik ako, ayan, may mga ano din doon, may mga, hmm, tao din doon. Marami siyang ano, eh, Boygatcho, manlalakbay, ano, maglalakbay ka na ba? Maaga pa. Ate Michigan, Tamsak Dandating Dikit, from Jinsky Vlog. Ate Michigan Dan, from Anita. Puwede po ba mag-live kahit patay ang ilaw? Oo ba naman, puwedeng-puwede, basta naka-on yang ano mo. Oh, ayan na, mayroon na silang ano, namba ba? Okey, magpapagawa na. Mamaya pa yung darating biro, pag ready na daw. Ready na, ready. Naka-ready na nga, eh. Siguro mga 400 plus yung bahay ko noon, nung nagpunta ako kay Kuya Aw. Dati kay Langga, tapos pinapunta ako kay Kuya Aw, doon na ako nag-graduate. Balik na ako ng balik para lang ma-1K yung bahay ko. Tapos ngayon ang daming nagsu-support. Mag-love ka para ano lang, maski na dilim, okey lang. Hello sis, Ate Emma, Risa Perwira, mega love shout out. Hello sis Anita, from Risa Perwira.
Like 33. Like daw 33. Thank you, Risa Perwera. Sniper ni Tris. Salamat, 4 kantos. 4 kantos ang tawag ko na naman sa'yo, ha? Ay, hindi pala maganda. Ihanda ko yung mga chai nila. Sniper Tris. From Risa Perwera. Hi, Pugak. Tawa-tawa si Pugak. Anita Plura done with Bakas from Winsel. Winsel. Tawa-tawa si Winsel. Ayan, natawa si Romel din.
Ate, okay lang naman po yan ate kasi wala naman po na tama na oras. Parang pag-ibig minsan di tatama pero minsan tama kaya po walang tama sa pag-ibig oras. May alam din si Romil ah. Pencil, pieces, dances from Risa Pervera. Ay na. Guys, pagdikit si Ate Ima. Balikan ko kayo. Short video lang. Ayan oh. Nandito na naman ako sa ano. Girl. Sa kabilang, ayun sa bintana namin. Ano ba yan? O, din dyan naghang. Kaso, guys, patigit si Ate Ima, balikan kayo mamaya. Kasi mag-in na ako eh. Mag-in na tayo mamaya. Mag-in na rin ako. Short video. Bagong uploads. Sisling from Winsil. Tata from Lisa Pinera. Ito oh, parang ganito, madilim. Kapatid Romel, parang ganito oh. Maski na madilim, pwede. Tapos na. Ah, kapatid Romel. Oo, matatapos na. Inuubos ko lang yung ano load, yung data. Pag ano na yan, tapos na. Pag stop, yan. Sayang yung load, yung data. Mahigit 2 hours yan eh, na ano. Hindi na yan maano ng po. Hindi na yan masasag. Ano ba yan tawag yan? Hindi na yan mapupunta ng 5 hours. Mag-iis na. Dikitan nyo para alam ko yung ano, yung mga dumikit para mamaya isa talaga si Romeo. Maganda yan, matanong ka. Kasi para alam mo. Salamat sa nagtambay. Guys, salamat sa nagtambay. Romel, dan sa highlight live mo from Linkata.
Risa Pereira, hello po from Linkata. Matatapos na ito. Ano lang, Linkata, Dandikip with Bakas from Jensky. Ayan, Winsel, pakaway-kaway. Winsel, please support me from Risa Pereira. Ano, nasaan na ba ako? Ate Ima, saan po nakatapat si Kung saan-saan, natatapat. Kung saan-saan. Kasi, ano, ayan, yung pag madilim, tignan mo, pag madilim, kita yung balon. O, di ba? Nagagawa ako ng ano, ng chai sa kagawa para sa bisita ng amo ko. Kaya ito. Sislin, ano, kagabi, nakatulog ako sa pagkanta mo. Naka-stay yung phone ko sa'yo. Tig-isa kayo ni Sir Likat. Ayan, hindi ko na alam kung nakatulog ako sa pagod. Alam mo, nakaupo ako na nakatulog. Paggising ko, nakaupo lang pala ako. Wala ako sa kama. Ayun, pagod talaga. Sobra. Pagod talaga. Uy, sus, maluso. Ayan, nag-stop na naman ata. Oo, nag-stop na naman. nag Ala, sumabog. Ayan, nag-stop na sa ano. Pugak TV, thank you, my friend, from Risa Peruera. Dan Risa Peruera, sabi ni Pugak. Ayan. Pinanganak na di mayaman, kailangan magsumikap sa pobreng pamumuhay. Meron din akong pangarap kahit na mahirap pa pagdaanan. Ay wala akong magagawa kundi ako ang gumawa ng paraan. Sipag ah. Ayos ah. Sipag meron nila. Tama yan, Romel. Lahat tayo may pangarap. Totoo yung sabi mo, lahat tayo may pangarap, di ba? Romel, magsikap ka lang at diskarte, hindi hadlang ang kahirapan. Sa taong may mabuting puso at pangarap sa buhay, stay positive life. From Winsel, ayan. Naku, huwag mong isipin niyang kung bakit pa ako sinilang. Pasalamat ka, Romel, kasi basta pasalamat. Pasalamat ka. Dahil, ano, nasilayan mo yung ano, liwanag ng mundo, di ba? Huwag magsisi kung mahirap kasi mas maganda pa yung mahirap nga eh, di ba? Kasi mayaman sa ano sila, mayaman sa kabutihan. Kasi ang mga mayayaman na iba ano eh, yan mga budol na yung mga ibang mayayaman, mga budol na yan, corruption. Mga kurap-kurap na sila. Tayong mahirap, ano lang,
mayaman sa kabutihan, tama na yun, Romel. Uy, huwag mong sabihin, ipinangarap ka na. Mahirap ka, huwag mong ano, sabihin yun. Ano, na mag-iingat. Ay, mag-iingat ako. Malapit na oh. Inaantay ko lang yung maubos yung ano, data ko. Kasi may magla-live din. Ano, mag-live na kayo kasi ano, yung gustong sumunod para mapuntahan na. Ako okay na kasi para matulog na yung gustong matulog. Kami magsusupport pa sa ano, sa magla-live kung sino magla-live. Magsusupport pa. Ayan. Rita Peruela. Sila ano, si Sir Licap, baka mag-ano siya, tapos si ano, si Slin, di ba, ano, hindi pa sila na dadahan. Baka mag-ano sila. Ako, mag-stay itong ano, hanggat ano, kung makatulog ako, kaya itong phone ko na lang ang mag-stay. Salamat rin sa ang sipag-sipag mo talaga. Guys, ilang minuto na lang. Ilang minuto na lang. Mag-open na yung mga mag-open. At mag-iis. Para mapasyalan ko kung sino yung mga nag-iis.